tawag ito. Ay, hindi, cat. Kaso, kinakarting niya yung cat niya eh. Kay mami. Hey, God bless. Yan. Sige. Bye-bye tubig. Bye-bye. Tara na, tara na. Wow! Oo, sige ako nakukuha. Oo, yung 800 noon. Kayo Upo na. Sige. Yee! Bakit yan? Wow, fish! Ay, may fish! Ay, yung ano nila, oh. Wag na. Taas naman ng Manawag. So yun, nandito tayo ngayon sa Sunflower Maze or Tayog Eco Park dito sa Tayog, Pangasinan. Yan, open na din sila sa ngayon.